Hindi na kayo nag-aabot nung papasok. Nauna pa ata siya sa akin. Millennial ka talaga, Coach Ron. Anderson, susubok ng press. Airball yan. So may malamig pa dito. Si Gerald. Ito, makakaagaw si Warren Ibanez. Nagmamadali dito si Gerald. Sa harap ni Karongoy. Karongoy nakakuha ng sipalpal. Great defense there by Ken Karongoy. Hustling back and just annihilating Si Gerald Anderson, nagdala po siya, starter siya. Sa aming taking of time, yes. Is na malinis. Baitso. Extra pass kay Anderson. Sobra yung tira. Anderson. Sa swing pa kabila kay Josh Gonzalez. Sububok ng tres. Misyon. Small ball na kayo. Ron Basilines. Naalala ko yung nanonood yung sa Dinoscas na niya. Nung light is black and white yung Dinoscas na niya. Nakakaisa ka, ha? How about playing in that? Ito nakikita natin on the floor ngayon. Karamihan, mga alumni tulad natin ng NCAA. Si David Buboy na Buboy talaga. Do the best. Walang kilig puro measure. Kanina backcourt violation si Warren Ibanez. Napapahilig na lang. Anderson, tinasay ng Sam. Magandang gabi po. Gerald spinning the double. Almost getting a basket. But not quite. Mababa rin yung time ang nilalaro si Gerald. Yes. Ito yung spin, the pick and roll, side step. In fairness to Gerald Anderson, he really can play. Time out muna dito ang Marikina. Lamang balikan ni Mamba si 21-16. Gerald Anderson for Superstar. Like the video, masigawan yung mga tao. May chance si Gerald na makakuha na mas extended na playing time. Yes. Siyempre, mapabigyan yung fans na yung team niya. Ayun na. Naka 1 point na Santa Maria, Roy. Langsang. Si Gonzalez. Pagkakampi, nag-agawan. Gerald Anderson. Nakakuha ng agaw. Si Bryson Franco. Nagka-promise na dito. Again, Gerald Anderson. Things happen. Pero yun talaga yung highlight doon. Siya ng Sam. Hustling for the offensive rebound. Nagkapunin sa pressure on defense.
siya, nabibitawan niya yung bola eh. Anderson swings into Roy. Roy goes baseline. Pull up. Fitness. Ang dami para sa rebound. Gonzak Pellegrino. Nakakuha ng foul at basket para dito kay Gonzak Pellegrino. At nag-enjoy yun si Congressman Eugene Cabrera ng Valentina. Pinapasend sa inyo ang regards from Congressman Dom Gonzales. Ang kanyang mga boys, si Engineer Brent, si Aurelio at si Mix. Nanonood ngayon ng mga Pampanga Lanterns, Great Trust.